sa pipit sa sanga ng isang kahoy at nahagip. Ang kwento ni Titing at Beauty. Isang araw sa kagubatan, Kaibigang Beauty, kamusta ka na? Naku, eto, natatakot ako. Ha? Bakit? Nakita kasi ako mga tao dun sa mga puno malapit sa aming tulay. Ano ginagawa nila doon? Hindi ko alam. Halika, puntahan natin para malaman kung bakit sila napunta doon. Halika! At pumunta nga sila sa mga puno malapit sa pugad ni Beauty. Pagdating doon, ay ito ang kanilang nakita. Maganda at malalaki ang mga puno ito. Oo nga, tiyak na maraming pera to. Ha ha ha! Halika na, pupulin na natin. Yuhuu! Ha ha! Pagkatapos nilang pupulin ang mga napakaraming puno, tama na muna ito. Ilagay na natin ito sa sakyan. Oo nga, balikan na lang natin yung mga iba pang napakaraming paman. Ha ha ha! Wala namang nakakaalam ng ginagawa natin pagpuputol ng mga puno. Kaya, sige lang. Ha ha ha! Ha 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 ha! Naman kay Lupi, ang puso mo'y dinanahatan. Nalungkot ang magkaibigan si Titing at Beauty sa kanilang nakita. Ang